makialam. Kasi narinig kong yung nurse, Kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon. Ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ibabahayag ng bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamuni ng bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Narito na ang mga malaking balitang Central Luzon ngayong araw. Isolation facility ng City of San Fernando, puno na. Negative COVID-19 test result required na sa mga non-resident na papasok ng Candaba. Regulasyon sa pagbili ng bakuna ng pribadong sektor dapat maging malinaw ayon kay Rene Romero. At daloy ng trapiko nagtanda buhol-buhol sa NLEX entry and exit point sa Angeles at Dau. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutukang balita ng CLTV News. Mula sa 200 bed capacity, isinagad na sa 240 maximum bed capacity ng City of San Fernando, Pampanga Health Office ang isolation facility sa Barangay San Isidro. Sa kasalukuyan, dito na rin inoobserbahan ang ilang symptomatic COVID-19 patients na hindi na ma-accommodate o matugunan ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital. Makakasama natin po ngayon si Rainiel Pawid para sa iba pang detalye. Rainiel. Yes, Nicolette, kanina nga ay nakumpirma sa atin ng City Health Office ng City of San Fernando na punuan na yung City Isolation Facility dito nga sa Barangay San Isidro. At sinabi ni City Health Officer Dr. Caloy Mercado na kahapon ay tinanggihan na ng JBL Hospital yung dalawa nilang pasyente. At tumawag naman tayo sa JBL Management at kinumpirma ito ni Chief of Hospital, Dr. Montserrat Chochoco, at sinabi nilang kahapon ay 100% full na rin yung COVID-19 ward ng JBL. Ito yung regional hospital natin dito sa Central Luzon. Pero Nicolette, magandang balita naman dahil kaninang umaga ay nagbukas naman ng isang common ward itong JBL at kinonvert nila ito para maging COVID ward na rin. So additional 50 na naman na bed yung nadagdag. Pero nilinaw pa rin ni Dr. Montserrat Chochoco ng JBL
na patuloy pa rin nga yung pagtaas ng kaso dito sa rehiyon, hindi lamang sa City of San Fernando. Mabalik tayo sa City of San Fernando, Nicolette. May tip na rin na pumasok sa CLTV News na maging yung isang integrated school dito sa Barangay San Isidro ay tinitignan na rin o pinoporma na rin para maging isolation facility para ma-expand pa or madagdagan pa itong bed capacity. So as we speak, Nicolette, merong 270 plus na COVID bed doon sa mismong San Isidro, pero kanina ang ilabas pa lang ay 240. So kung totoo yung napagdesisyonan or mapagdidesisyonan man ngayong araw, magiging 270 na nga itong bed capacity ng isolation facility dito sa San Fernando, Pampanga. Nicolette. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nag-uulat. Doble higpit ngayon ang ginagawang pagbabantay sa border checkpoints ng Candaba, Pampanga dahil na rin katabi nito ang dalawang bayan ng Bulacan na nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine. Lumabas kasi sa contact tracing na isinagawa ng Candaba COVID-19 Task Force na ang pagtaas ng kaso sa lugar ay buhat ng hawaan na nagmula sa labas ng probinsya. Narito ang ulat ni Rainiel Pawid. Dahil sa umiiral na enhanced community quarantine sa Bulacan, maging ang mga kalapit bayan nitong hindi bahagi ng NCR Plus ay doble higpit na rin sa galaw ng mga tao. Sa Candaba, Pampanga na border ng Baliwag at San Miguel, Bulacan, 24/7 ang checkpoint kung saan hinahanapan ng negative COVID-19 test results ang mga nais tumawid ng probinsya. Pwede rito ang RT-PCR o antigen test. Pinaalalahanan din ng mga biyahero at motorista na magdala ng ID o hindi naman kaya'y certificate of employment bilang patunay na essential ang aktibidad sa labas. Pag sa isang sasakyan, isa lang po yung taga Pampanga, yung iba hindi taga Pampanga, pinababalik po yun. Para hindi na sila mapagod. Kasi ganun yung ginagawang diskarte ng iba ngayon. Ang paghihigpit sa Candaba ay dahil din sa patuloy na paglobo ng COVID-19 cases sa bayan nitong nakalipas na 3 buwan. As of March alone, we had 60 COVID cases, and from April 1 to 3, we already have 24 cases. Higit kalahating porsyento sa mga nagpositibo sa bayan ay nahawa mula sa kanilang mga kapamilya at kaibigan na may exposure sa mga high-risk area tulad ng Bulacan at Metro Manila. So sila yung lumalabas, nakikipag-meeting sa labas, pag uwi na dito, yun ang nakita namin nakakakuha sila. Umarangkada na rin ang COVID-19 vaccination para sa mga frontliners sa lugar. Sa 500 medical frontliners ng Candaba, 300 na ang nakatanggap ng bakuna. At inaasahang ngayong linggo ay makatatanggap na ng COVID vaccine ang natitirang 200. Ipag-coordinate sa akin ng aming DOH representative, anytime this week daw magro-roll out na para sa mga senior citizens. Sa oras na kulangin ang bakuna mula sa national government, nakahanda umano ang 10 million pesos COVID-19 Vaccine Procurement Fund ng LGU. Sa latest coronavirus bulletin ng Candaba, 180 ang kumpirmadong kaso sa lugar. 61 sa bilang ay active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News COMELEC Office sa Mabalacat, inilabas na sa City Hall bilang pag-iingat sa COVID-19. At 2-week class suspension ipinatupad sa Makabebe dahil sa tumataas na kaso ng coronavirus. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Look for them. Control. Shape. And master them. Never stop challenging. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga naungunang balita. Inilabas na mula sa Mabalacat City Hall ang tanggapan ng Commission on Elections sa nasabing lungsod bilang bahagi ng ginagawang pag-iingat kontra COVID-19. Mas pinaghigpit pa raw ang pagpapatupad ng health and safety protocols sa gusaling pampamahalaan ng Mabalacat dahil ilang empleyado rin ang nagpositibo sa novel coronavirus. Narito ang report. Naabutan ng CLTV News Team ang paghahakot ng ilang empleyado ng Commission on Election o COMELEC sa ilang computer records at mga dokumento ng ahensya palabas ng Mabalacat City Hall. Ayon kay Election Officer 2 Zenzen Uy Jeronimo, panibagong pag-iingat ang kanilang gustong gawin, lalo't hindi lamang may ilang empleyado ng City Hall ang tinamaan ng COVID-19. Kasama na rito si Mayor Crisostomo Garbo. Paraan na rin umano ito upang makabawa sa taong may business transaction na labas-pasok sa kulob na bahagi ng gusali ng City Hall. Para po maiwasan din po yung transmission ng virus ng COVID-19 kasi po nagsasama po kasi yung sa Treasurer's Office at saka po yung sa Assessor. Tapos pag na rin po yung magpaparegister sa amin, sama-sama na po sila dito. So nagkakaroon po siya ng pagdidikit-dikit. So yung social distancing, hindi po natin siya nasusunod. Well-ventilated o daanan ng hangin sa bagong lokasyon ng COMELEC sa Mabalacat. Hindi ito kalayuan sa City Hall at maaari umanong ang mga nakapila para magparehistro ay nasa garden o parke ng mall na isang open space. Ngayon po, baka po next week, mag-start na po kami. Doon na po kami sa may Great Mall, doon po sa tabi ng court, doon po sa may likod po ng 7-Eleven. Mula alas 8 hanggang alas 3 lamang ng hapon, Lunes hanggang Huwebes, ang business transaction ng COMELEC. Limitado pa rin sa 80 hanggang 100 transaksyon sa kada araw ang kaya nilang maiproseso para sa voters registration ng lungsod. 15,000 ang target sana umano nila na newly registered voters sa Mabalacat hanggang bago magsara ang registration sa darating na Setyembre. Sa pagpasok umano ng taon, hindi naman nangulelat ang bilang ng mga nagparehistro sa syudad. Naka 3,000 mahigit na po kami.
So, most probably po kung hanggang September yan, baka umabot po kami siguro mga 15,000. Samantala, sa hiwalay na panayam ng CLTV News Team kay Mabalacat City Administrator Attorney Emmanuel Ignacio, ang panibagong health security measure sa gusali ng City Hall ay kanilang mahigpit na binabantayan dahil sa mabilis na local transmission na nangyayari sa kada departamento ng lokal na pamahalaan. Nakababahala rin umano ang pangyayari na may mga empleyado sa 16 na departamento ang nagpositibo sa rapid test na isinagawa ng City Health Office. 24 ang bilang ng mga nakumpirmang positibo sa COVID-19 matapos isagawa ang RT-PCR swab test sa higit 463 simula noong March 3. Starting March 3, ang syudad po ng Mabalacat through the guidance of our City Mayor Crisostomo Garbo, nag-start na po kami ng rapid antigen test. Yun po yung ginagamit sa Ilong. And we have already swab 16 departments as of today. Doon sa 16 department pong yun, nakita namin may mga asymptomatic na mga employees na later on nag-positive din sa rapid test PCR. Sinabi ni Ignacio na anticipated o inaasahan na rin nila ang senaryo ng COMELEC office na tuwing malapit ang deadline ng rehistro ay saka dadagsa ang tao. Nakita namin, unang-una, napakaliit po ng opisina ng COMELEC. At dahil magkakaroon na po tayo ng election next year, this year will be the filing of certificate of candidacy. Aside from that, meron tayong mga registration. Ninais po ng ating city mayor na ilipat muna yung ating pong COMELEC office to a much bigger office. Yung opisina po nila is 4 times bigger than doon po sa opisina nila. Second, siyempre meron yung health issue dito. Ayon kay Administrator Ignacio, mahigpit na ipinatutupad sa City Hall ang hindi pagkain ng sabay-sabay sa oras ng mga empleyado. Isa rin kasi umano ito sa nakikita nilang mabilis na hawaan o local transmission sa workplace ng kada departamento. Nito lamang April 5, 2021, nasa 25 ang dumagdag na bagong kaso ng COVID-19 sa Mabalacat City. Pumalo na sa 290 ang active case ng lungsod sa higit 1,500 na nagpositibo. Paulo G. Santos, CLTV News. Suspendido muna ang klase sa mga paaralan sa Macabebe, Pampanga sa loob ng 2 linggo. Ito ay upang maiwasan ang COVID-19 transmission sa mga guro at magulang na kumukuha at naghahatid ng mga learning modules. Samantala, gumaling na ang 78-year-old na si Mayor Bobong Flores na tinamaan din ng COVID-19. Narito ang report ni Rainiel Pawi. March 29 pa lamang ay suspendido na ang klase sa mga pribado at pampublikong paaralan sa Macabebe, Pampanga. Bukod sa paggunita ng Semana Santa, patuloy rin kasi ang paglobo ng COVID-19 cases sa lugar kung kaya't ang dapat sanay hanggang April 4 lang na class suspension, pinalawig hanggang April 11. Sa memorandum na inilabas ng municipal government, inabisuhan ng mga guro at magulang na tumalima sa Executive Order No. 5 ng Provincial IATF. Dito'y patuloy na nakapailalim ang buong Pampanga sa household lockdown hanggang April 15. Iniiwasan na rin na magkaroon ng exposure sa labas ng tahanan ang mga guro at magulang na kumukuha at nagbibigay ng learning materials. Samantala, kinumpirma naman ni Macabebe Mayor Bobong Flores na April 3 ay nakalabas na siya ng ospital at gumaling na sa COVID-19. Ayon sa 78-year-old na alkalde, March 21 nang siya'y lagnatin at makaramdam ng pananakit ng katawan. Dahil wala pang tiyak na gamot, tanging pagpapalakas ng resistensya at sa panalangin kumapit si Flores. Aral umano ito na walang pinipili ang nakamamatay na coronavirus. Sir, nasa bahay na ako, lumabas na ako. Oo, alam mo tayo, okay lang. Tawa ka Diyos. Mga kababayan ko, mga Macabebe, Kabales. Okay na ako po. Takal po kita ka na salamat kayo sa output pangati. Takal po salamat. Sa latest COVID-19 bulletin ng Macabebe, 180 na ang kumpirmadong kaso sa bayan. 41 sa bilang ay active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, daloy ng trapiko nagkandabuhol-buhol sa NLEX entry and exit points sa Angeles at Dau. At regulasyon sa pagbili ng bakuna ng pribadong sektor dapat maging malinaw ayon kay Rene Romero. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News.
taking it back. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Walang naidisenyo na priority lane para sa mga essential cargo at medical frontliner ang Philippine National Police sa entry at exit points ng North Luzon Expressway sa bahagi ng Daue at Angeles City. Kaya ang resulta, buhol-buhol na daloy ng trapiko na nagpakamot ng ulo sa mga motorista. Narito ang ulat. Hindi ECQ sa Pampanga pero sa boundary control ng Angeles sa North Luzon Expressway, natunghayan ng news team ang tila kalbaryo ng mga motorista na naipit sa traffic. Ang higit 5 lane na papasok ng Angeles City, naimbudo sa 2 lane lamang. Ang mga motorista na mula sa bayan ng Magalang at Barangay Pandan na palabas naman ng lungsod at papasok ng tollway ng NLEX Panorte, hindi na magkandagalaw sa usad pagong nadaloy ng mga sasakyan dahil ginawa itong 1 lane. Sinikap naming usisain sa tumatayong team leader ng PNP Quarantine Control Point kung kasama ba sa kanilang pagpaplano ang magkaroon ng fast lane na dito dadaan ang mga essential cargo at frontliner gaya ng nakalipas na ECQ. Sagot sa amin ng opisyal, wala raw. Lieutenant Angeles, kayo ho, team leader. Ang instruction ho sa inyo, wala hong special lane dito. Kasi ito, 1 lane lang ho ito. Ito, 2 lane lang. Nagkakaimbudo na. Opo. Paano ho yung mga emergency case, sir, na kailangan nilang tumawid? Paano yun? May mga emergency case po, iano naman po namin dito, i-assist po namin sila kung doon sila papunta, yung mga ambulance kunwari, o ano, doon po namin iano na. Doon pala sir, nagkakaimbudo na eh. Kung sakaling may emergency doon, mahihirapan ho sila. Hindi po, basta may siren naman po sila, iano naman po namin yan, para makadaan. Yun ho namang mga bawal maabala na mga kargamento, gaya ho ng pagkain, wala ho talagang special lane para sa kanila dito. So far, wala naman po na sa amin. Basta once na essential po yung lakad nila, automatic, wala nang maraming tanong, pinagkita nila. Opo. Sa pagmamatsyag ng news team sa tila walang gobyerno na agawan ng espasyo ng mga motoristang gustong mauna sa linya ng inspeksyon, ang mga pulis at traffic enforcer ng NLEX na nakaupo, nagawang tumayo para dagdagan ang lane para magpapaluwag sa daloy ng mga sasakyan. 2 lane lang ho yan, mga kaibigan. Ang pagsisiyasat ng mga pulis, bagamat madalian lamang, hindi gaya ng dati na may rapid QRT code, nagiging mano-mano. Isang bagay na kinatatakutan ng mga motorista na sa pagbukas ng kanilang bintana ng sasakyan, ang hindi nakikitang virus, vulnerable sa mga nakaposting pulis at motoristang hinaharang. Ganito rin ang eksenang aming nakita sa Daue exit sa Babalacat. Ang paghihigpit sa mga hindi otorisadong lumalabas, nagiging abala sa mga motoristang bawat oras ay mahalaga at hindi dapat maaabala. Paolo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media accounts at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Kung nais namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quizon. Maraming salamat at magandang gabi.